The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Live rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, abangan niyo po uli ang aming pagpili. Baka kayo na ang susunod naming matawagan para sa maagang pamasko natin ni Congressman Saldico. Manood ka lang at maaari kang makatanggap ng 500 pesos. Para makasali ang inyong entry, sundin lamang ang ating mga mechanics. Una, kailangan ay nakapalo ka sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangang i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panunood, pag-comment at pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangan ding itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment araw-araw sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang mapapanood sa live episode kasama ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kaya naman, abangan ninyo at baka kayo ng susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng ating maagang pamasko na 500 pesos mamaya bago matapos ang ating programa sa araw na ito. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang ginang mula pa sa Tabaco City ang dumulog sa ating tanggapan. Nirereklamo niya ang isang nagpakilalang direktor sa isang real estate company matapos hindi raw ito nagbayad ng 7 buwang renta sa kanyang sasakyan. Mahigit 340,000 pesos ang balanse nito ngayon. Kasama natin ngayon si Binibining Herlin Canyo Sistena. Magandang hapon sa iyo, Herlin. Magandang hapon po, sir. Meron kang pinaparentang sasakyan? Opo, yung isang unit po namin na Avanza. Ayun, so isang unit ng sasakyan, ano po? Avanza. Sino naman itong nagrenta? Bali, nirentahan po siya ni Ma'am Amparo Alabata. Bali, ano po? Taga saan po siya? Taga Purok Dos Marirok, Tabaco City. So taga First District din? Opo. Okay. Paano mo siya nakilala? Bali, yung pinsan ko po, sir, is driver po niya. And then, nag-contact po siya sa amin na kung pwede daw na rentahan daw yung sasakyan kasi nagpapahanap daw yung amo niya na rerentahan. And then, yun po nagkausap po kami hanggang sa pumunta po sila doon sa amin nung July 13 po. July 12. Kasi July 13 yung pinik up po nila. July? 12. Ngayong taon? Nung 2022 po, sir. 2022, last year, okay. Opo. And then, nagkausap po kami. Pumunta po yun sila mga gabi na. And then, pumunta po yung driver kasama po si ma'am. Gamit po nila yung ibang van na nauna po nilang nirentahan. Tapos, nagkapirmahan po kami ng kontrata. So, Tapos, may kontrata kayo? Apo. Okay. And then, dun po sa kontrata na Anong nakalagay sa po kontrata? namin is yung kung magkano po yung bayad nila araw, tapos kung ano po ba yung mode of payment namin, tapos kung araw-araw po ba sila magbabayad, weekly or monthly. Napagkasunduan po namin doon is, weekly po dapat yung pagbabayad Weekly nila. bayad. Magkano Apo. yung bawat araw? 2,000 So, po. 2,000 Apo. bawat araw. Apo. Okay. Kasi, tapos, Sa kanila na yung gasolina, sa kanila na yung driver. Apo. Okay. And then po, yung dun po sa renta po nila is 24 hours po nandun sa kanila, sir, yung sasakyan. Hindi po sa amin ibabalik. Kasi Okay. tinanong ko din po kasi nun yung driver kung saan po ba ipapark. Sabi naman po kasi nila is doon po sa bahay ng amo nila kasi may safe naman daw pong space. So yun po, napagkasaundaan namin. Tapos pinirmahan naman po yun ni Ma'am Alabata. And then nandun din po sa kontrata na kapag may nangyari po sa sakyan or ano pong damages, sagot po nila yon. Sila magpapayos. Opo. Okay. And then, nung July 2022 po hanggang December, okay po yung pagbayad nila So, sa bayad. amin. Walang balance. walang Nalilate palya. naman po, pero okay naman po, hindi po ganito na umabot ng ilang buwan. So,
doon sa kontrata nyo, ilang nakasaad? Mayroon bang nakasaad na isang taon, ilang buwan? Hindi, kasi ano po sir, yung pag... Open contract. Opo, parang sabi kasi din nun nila po is long term. Okay. Hindi po nila alam kung So, kailan. open contract. Opo. Okay. And then po, nung pagpasok lang po ng January 2023, doon po medyo nagpalya na. Ayun. Opo. So, Bale, pumalya na ng Enero, opo. Pebrero. Pero nung month po ng January, may mga check, post-dated check pa po ako noon na dapat, pero yung bayad po yun nila ng December. Okay. And then, pag simula na po ng February, nagpo-follow up na po ako sa kanila ng payment nila ng So, sa palyado na talaga. Opo. Hanggang March po, follow po ako sa kanila ng follow up. And then, So, hindi mo pa nagkakaroon na ng problema ng Enero, Pebrero hanggang Marso, hindi mo pa binabawi yung sasakyan? Hindi sir, kasi ano po, parang yun din po kasi yung kasalanan namin. Parang admitted naman po kami doon na masyado po kami nagtiwala sa pinsan ko. Okay. Yun po yun. Tapos, nung March po 30, nag-deposit lang po sila ng 20,000. Pero bago po yun, nag-follow up na ako sa nila na kailangan ko na po ng pera. Okay. So, matanong lang kita, kasi kung nagpumapalya na ng Enero, hanggang anong buwan pa dumating yung hanggang anong buwan pa ang inabot na nandun sa kanila yung sasakyan? Ano po, January hanggang August 1. Kasi August 1 po, opo, nag-meet up po kami para i-pull out na namin po yung sasakyan. So, pinull out nyo na? Opo. Okay. So, ang babayaran sa inyo, may mga babayaran sa inyo mula nung buwan ng Enero? Opo, hanggang August 1. August 1? Opo. Okay. Bali, Kumusta naman yung sasakyan nyo? Bali may mga sir damages. Yung sa buffing po may mga gas-gas. Yung armrest po namin is sira na. And then yung remote po sira na din. Sira na. And then yung sa rain visor po sir sa labas sira na din. Tapos yung sa mga likod po sir may mga gas-gas. And then po yung namin yung tawag dito? Yung sa tin po sir ng sasakyan. Parang siyang may mga kinuskusan na matalim na kinuskus po Okay. doon. So, medyo gas-gas na? Opo. Okay. Sa side po tapos So, ang sa tanong, likod. doon ba binawi nyo na yung sasakyan, Opo. August 1, ibinigay naman sa inyo? Ano yung naging kasunduan nyo pag turnover ng sasakyan? Okay, ganito. Yung pag-turnover po nila, sir, sa amin ng sasakyan, mga magagabi na po kasi yun. Binigyan po kami nila ng 3 cheque. Lahat po yun, sir, is post-dated check. Yung una pong cheque is nakadate po ng August 31, which is 100,000. Yung September 15 din po is 100,000. And then yung ngayon pong September 30 is 50,000. Bali ganito po. Yung pag-pull out po namin ng sasakyan sa kanila, nagsabi po siya na, ma'am, ito ma'am yung gross income muna, ito muna yung payment namin. Pero, ipo-pull out namin ma'am yan, once po magbayad yung sinasabi po nila na customer na magbabayad silang sa kanila ng tagaligaw. Within this week daw po, ipo-pull out So, nila anytime. binigyan ka ng post-dated check, pero ang sabi nila, kukunin nila yung cheque pag meron ng actual Yun na po cash. yung pangako na inano nila na, Okay. Tanong, sige. nung dumating yung August 15, ay August 30, di ba? August At 31 po, August sir. 31 at September 15 at yung isang cheque, ano pa yun? September 30 po. Okay. Kumusta naman? Lahat po yun, Sir Talbog. Happy New Year. Nagputukan. Yes po. Nakakayaman po sa bangko pero yun po yung nangyari. August 31, sir, nagpunta kami ng, pwede po sabihin yung bangko? Kahit wag na siguro. Sige. Close Pumunta close account ba? Wala lang talaga? Wala pong pondo. Walang pondo. Opo. And then, after po ng August 31, ano po ako sa kanila na, ma'am, ba't po ganito? Kailangan na namin. Almost po 1 month So, kami nung pumutok yung nag-antay. cheque, tinawagan nyo siya. Opo. Anong sabi? Pero August 31 po kasi noon, sir, na umaga, before 8:30, nag-text po siya sa amin na i-hold daw muna kasi hindi pa daw nag-deposit yung customer na magbabayad sa kanila. Kami naman po, sir, yung po nandun na kasi kami, sir, sa bangko. Ba't po kasi, sir, inantay pa nila na mag 1 month bago kami ma-inform. Kasi dapat kung nagbigay po sila ng post-dated check, dapat po, aware sila na pag dumating yung petsa na po yun, may ganun laman talaga. po. Ako, may leksyon na rin ako sa ganyan. Kaya ngayon hindi ako pumapayag na post-dated check. Gusto Opo. ko cash na. Kahit coins, basta cash. Opo. Ah. Yun nga din po, sir, yung mali Mahirap. namin. Nagparenta rin kasi ako. Abansa rin. Yung usapan namin, within Albay lang. Opo. Natuklasan ko, dinadala pala sa Quezon Province. Kaya Ayun grabe din nung po, sir, sa pinaayos amin. ko. Kaya nung ibalik sa akin, grabe yung pinaayos ko kasi nakakarating pala ng Quezon Opo. Province. So, mahirap talaga. Same. So, ngayon, kumusta? Nasaan na ba itong hinahabol mo? Bali, sir,
Hindi ko alam kung asan sila, pero alam ko na dito lang. And then, yung, ano kasi sir, pumunta kami dun sir sa bahay nila. Tapos, pero bago po legit kami, yung address niya, taga doon Opo, talaga. opo. Okay. Bago po kami sir pumunta sa kanila kasi tinatawagan po namin si ma'am. Bali, out of coverage po yun. Siguro na sa 19 po ako noon tawag sa kanila. Before po noon, hindi po namin alam kung saan po yung bahay nila. Okay. Di pumunta po kami sir sa barangay. Nagreklamo po kami doon. Nagkaharap kayo? Hindi po siya dumating. Nung hindi po siya dumating, pumunta po kami doon sa bahay nila para makausap siya. Hanggang sa sabihan kami na isettle daw po namin yung sa BIR. Bigyan daw namin po siya ng OR. Resibo. Apo. Pero bago po yun, sir, alam po nila na hindi po kami, sir, ka-rental business. Yes, Kasi isang unit lang po kami. So ngayon, hinahanapan na kayo ng diferensya, Yes po. na wala kayong And then, resibo, kaya hindi kami magbabayad. Opo. Tapos Okay. parang ang punto din po kasi namin dito, sir, is sila po yung lumapit sa amin. Tsaka CO po siya, board of director pa. Kung alam po niya na, at tsaka kung matagal na po siya sa business po na to, bakit po, nung pagrenta po nila sa amin, hindi po siya nagsabi, ay ma'am, May kung resibo ba kayo? Opo, Ayun. ganon. Yun po yung hindi nila ganun sinabi. naman talaga. Ganun naman talaga yung mga may kailangan. Sa una, lumalapit yan, walang issue. Pero pagdating na sa bayadan, may issue na yan. Yan po. Oo. And then, So, tanong, nung August 1, nabawi nyo na yung inyong sasakyan. Apo. Kailan nyo huling nakausap itong katransaksyon ninyo? ay, nung pumunta po kami, sir, sa bahay, limot ko lang po yung araw. Anong Yun na buwan? yun po yung, ngayon pong September. So nakausap nyo sa bahay. Apo. Yung hinihinga na kayo ng resibo? O, yung Hinahanapan una na po kayo? yun, sir. Yung Okay. pangalawa, lumapit po kami dun, sir. Okay. Sabi nga namin po, makikipag-usap kami bilang tao. Oo. Nakipag-usap po kami dun sa kanya na kung pwede. Ano, Kasi aware nagdadabog niya. na ba? Hindi naman. Hindi naman. Ano ba? Maayos pa naman kausap. Opo. Okay. Kaso, sabi nga po namin, nung una, ma'am, alam nyo na wala kaming OR. Bakit po ngayon lang? Porque sobrang laki na ng babayaran. And then po, yun talaga pinupush nila na magbigay daw kami ng OR. And then, isa pa dun, ma'am, ay sir, ikinagalit niya yung nagpabarangay kami. Okay. So nakapagpabarangay kayo? Humarap siya, hindi? Hindi daw po Ilang talaga beses siya. kayo nagpabarangay? Isa po. Okay. And then, doon po din kasi sir sa barangay, ang sabi din po kasi sa amin is hindi po talaga daw yan sumisipot kasi madami na pong nagrereklamo. And then, so, nag-antay kami. Tapos, doon din kasi sir sa mismo pagsabi niya na nagalit po siya dahil sa pinabarangay kasi open naman daw po yung bahay nila. Sabi Okay. niya. Sino subukan sana naming tawagan ngayon itong si Mrs. Alabata? Ang kaso, cannot be reached na. Ayun. Ayun. So, hindi na natin siya makakausap. Namatay na yung telepono. O baka wala kayong resibo, kaya hindi kayo sinasagot. Yun nga din sir. Pero ang sabi po namin kasi sir, inaasikaso na namin. Kanina, yung OR. okay pa sana. Willing daw makipag-ayos. Sabi kanina. Kaya lang, baka, sino man tumawag, baka inanapan kayo ng resibo, hindi wala kayong maipakitang resibo. Kaya pinatay na yung cellphone siguro. At tinatry pa. Sige, tinatawagan natin ito. Nananawagan tayo dito kay, ano nga yung kompletong pangalan? Amparo Volante Alabata. Amparo Volante Alabata. O ma'am, kung nakikinig ka, binibining Amparo o Ginang Amparo Volante Alabata. Nananawagan po kami sa inyo. Gusto sana naming makuha at mapakinggan ang inyong panig. Nandiyan na ba? Para naman masagot ninyo itong reklamo sa inyo ni Herlin Sistena na hindi nyo po nabayaran yung renta sa kanilang Avanza or sasakyan. At ngayong sinisingil na kayo, abay naghahanap na ho kayo ng resibo, pero nung nagtransaksyon kayo at nag-usap, wala naman kayong usapan na resibo, may kontrata naman kayo. Eto, makinig ho kayo, nasa kabilang linya na rin si Kapitan Misilia Arabe ng Marirok, Tabaco. Taga dyan siya? Opo. Okay. Si Kapitana, magandang hapon po. Hello po, magandang hapon po. Opo, Kapitana, kilala niyo ho ba itong si Ginang Amparo Volante Alabata? Oo, taga dito yan sa amin. Opo, ano po ang pagkakakilala niyo po sa kanya? Nung una, okay po. Pero ngayon po talaga, nagpapadala kami ng sumon, hindi talaga nag-a-appear sa barangay.
Anong una, medyo okay yung pero ngayon, pag pinapadala ng summon, hindi pumupunta Opo, ng barangay. hindi na po. Marami Hindi ho na bang nagrereklamo? Mayroon pong nagre-reklamo sa kanya. Mga ilan ho ang nagrereklamo? Marami na po. Marami po. Marami ang nagrereklamo. Tungkol po saan ang kanilang mga reklamo? Tungkol sa lote. Lote at saka naniningil Opo. siguro, ano po? Opo, tungkol sa lote. Marami din nag-ano dito. Yung mga nag-ano sa kanya. Opo. So kagaya nito, bisita namin ngayong hapong ito yung isa sa mga nirentahan ng sasakyan. Nakapag-report na rin yata dyan sa inyo. So malabo ho nating may patawag itong si Ginang Amparo Bulante Alabata. Dito po sa ano talaga barangay, hindi na siya pumupunta eh. Aywan ko pa kung bakit hindi niya kami rin dito. Ayun. So mahirapan na tayo, Kapitana, kasi Opo. sabi nyo nga, Opo. ayaw talaga pumunta na. Opo, opo. Pero Kasi dyan pa ho nung siya. Nung una po, na nakakapunta siya dito. Nung may mga nagre-reklamo po sa kanya, nung mga ano na, ay wala na, hindi na. Hindi na pupunta. Ayun. Opo. Nung una, medyo nagpapakita pa dyan, pero ngayon. Pero dyan pa ho, nakikita nyo pa ho ba dyan sa barangay ngayon? Hindi na po. Hindi na siya pupunta dito. Hindi, ibig sabihin, dyan pa siya nakatira hanggang ngayon? Nandiyan po, nandiyan ang bahay. Kaya lang nababa siya ng barangay. Ayun. Opo. Opo. So kapag ganito po, Kapitana, na hindi sumisipot ang inireklamo, ano po ang madalas na proseso ng mga nagrereklamo? Pwede na ba silang bigyan ng certificate to file action? Opo, kasi ganito yun, no? Kung talagang ano po nga, sana pwede kong i-content yan eh. Kasi hindi talaga siya pumunta. Opo. Kaya lang, talagang, ano ko naman, ayaw ko naman na yung bang talagang yung marami akong ginagawa, marami akong mga dito sa bahay, sa barangay, marami akong gawain. Kaya sabi ko, pag naghumihingi na ang ng PSA, binigyan ko na. Ayun. Ano po, mga pinapadala ko na hindi na siya, mga hanggang 3 padala na hindi na talaga pupunta, may safety na yan, within 1 month. Opo. So itong ikaw, Herly, may certificate to file action ka na ba? Opo. May binigyan ka na ni Opo. Kapitana. talagang... Diba po? Ayun. Meron ako. Opo, meron na pala itong si Herly. Ano? Okay. So, Kapitana, yun po pala ang sitwasyon. Kahit po dyan sa inyo, ay hindi na humaharap itong si Ginang Amparo Bulante Alabata. Alabata. Opo. Yan lang naman dito po sa barangay namin ang hindi, kasi karamihan naman hindi naman ganyan eh. Walang naman. Mas marami naman dyan sa barangay nyo, Kapitana, ang mga medyo maayos. Opo, okay naman po. Yan lang naman talaga. Opo, Yan lang, masasabi ko lang na siya lang ang hindi pupunta. Opo. Masasabi nyo ho ba, Kapitanang, sumikat ang barangay nyo dahil dyan? Oo nga po eh. Kasi meron taga-Ligaw, meron taga-Siwit, meron taga-Malinaw. Ang naghahabol? Ang naghahabol? Opo, Ang dami. May ano sa kanya. Opo. Opo. May taga Pero San ulitin ko, Miguel, oh. ulitin ko lang yung tanong ko, Kapitana. Hanggang ngayon, diyan pa siya nakatira at positibong nandyan pa siya sa Barangay Marirok. Opo, nandito po. Opo, nandito Opo. pa. Borokdos. Opo. Kapitana, maraming salamat. Thank you so much. Mabuhay po kayo. Opo, sir. Salamat po. Eto, mga kaibigan, pagkatapos natin kay Kapitana, dahil hindi na humaharap sa barangay, dami pala nang nagreklamo, may taga-Malinaw, may taga-Maligligaw, may taga-Tabaco. Sikat na nga daw yung barangay ni Kapitana. Marirok dahil dyan. Eto, nasa kabilang linya rin si Police Captain Karen Perillo Ranyola, ang spokesperson ng Albay Provincial Police. Dito po naman sa lalawigan ng Albay, Madam PIO, magandang hapon po. Yes, sir. Magandang hapon po sa inyo. Pwede pong malaman kung sino yung nasa linya, sir? Opo, ito po ay si Mr. Siram po, si Joshua po ito, ma'am, sa Tabang Ora mismo. Okay po. Opo. Okay po, Sir Joshua. Magandang hapon po sa iyo at sa lahat po ng nakikinig at sumusubaybay sa inyong programa ngayong hapon. Opo. Ma'am, ito pong kaso o ito pong inilalapit na problema ni Herlyn ay Apo. tungkol sa isang nagrenta ng kanyang sasakyan. Nung una, magaling magbayad, pero simula nung buwan ng Enero hanggang buwan ng Agosto ay hindi na nakapagbayad. Ilan Herlyn ang Yung balance pa po nila sa amin kasi 8 buwan. is nasa 300. 337,000. 37. Opo. Kasama na yung mga sagas-gas. Opo. Ay, mga damage. Opo. Okay. May kontrata kayo? Opo. Okay. May kontrata naman sila.
Ma'am, ano ho ba, pwede ho bang magkaso itong si Herlin kung sakaling hindi siya mabayaran ni Ginang Amparo Bulante Alabata? Ay, opo, sir. So, ganito, bale, nabasa ko nga po, sir, yung isinet ni Ma'am Remy kanina, no po. So, nakita ko nga po doon, maliban doon sa hindi itong amount na ito na hindi nabayaran, meron pa palang in-issue na cheque po, subalit walang pondo, Talbo, no? opo. Tatlong cheque, para no? dun, Opo, sir, sir. doon sa pag-issue nga ng cheque na wala namang pondo, pwede naman yung kasuhan po ng BP22 or yung sa bouncing check. Opo. And dahil po itong mga hindi niya nabayaran, maaari din po siyang mag-file ng kaso dito ng estafa. Estafa. Kung may kontrata naman po sila, opo, meron po bang kontrata, sir? Meron. Meron po. Meron po. Kung may pinirmahan naman silang kontrata, pasok din po siya sa breach of contract. Ayun. Yan. Opo. So, yun, sir, siguro idinulog po ng ating complainant sa barangay dahil kung atin pong babalikan, ayon sa katarungang pambarangay, pasok talaga po siya. Mga barangayable nga pong tinatawag ng mga Opo. kasong. So, Kaya lang, subalit ma'am, po, dahil nga narinig ko kanina, sir, no? Si ilang Kapitana. beses nang ipinatawag ni Kapitana, subalit hindi po pumunta yung ikino-complain po Opo. ng ating complainant. So yun nga, tama po yung ginawa ni Kapitana na kung talaga pong desidido yung ating complainant na sampahan po ng kaso yung nanloko sa kanya, maaari naman talaga po yun, provided po na kukuha siya ng certificate to file action. Ayun. And dalawang bagay yung pwede niyang gawin doon. Pwede siyang kumuha, sir, ng private lawyer para matulungan siya na makapagsampa po siya ng kaso, or pwede naman po na lumapit po siya sa ating police station. Particularly sa Tabaco City Police Station at tutulungan po sila doon Ayun. Narinig mo. para makapag-file po Herlin. ng kaso. So hindi lang po isang kaso yung pwede niyang i-file against doon po sa nanloko po sa kanya. Opo, maliwanag na maliwanag po, ma'am. At sa katunayan, si Herlin ay may hawak ng certificate to file action. So una, pwede Yes siyang po. pwede siyang pumunta doon sa PNP Tabaco para magpatulong, Yes ma'am. po. Ano po? Apo. At kung kinakailangan kaso, tutulungan siya, sir, kasi may mga dokumento na kailangan pong i-prepare Ayun. bago po ma-file yung kaso. ayon, opo. Opo, Ma'am, tsaka syempre po, kukunan niya ng mga statement, Mm. yung affidavit po, kailangan niya po opo. ah, Kay ano naman, doon naman sa hindi nagbabayad, ano naman ang maring maibigay nating advice sa kanya, ma'am? sa hindi nagbabayad. Sana naman, ma'am, babae po, tama, no? Babae po, opo. Opo, kung naririnig niyo po ako, wag niyo na sana pong hantayin na masampahan pa kayo ng kaso. Kung hanggat maaari po, pinapatawag sana kayo doon sa barangay, sana sumipot po kayo. Maaari naman po kayong makiusap dyan sa nagko-complain sa inyo kung sakali mang wala ka pang pera na pambayad. Nadadaan naman po yan sa mabuting usapan sana. Opo. Lang yan nga po, talagang ginipit mo na din yung taong niloko mo. Kaya, yan, harapin mo na lang po kung ano man yung kaso na isasampa laban sa iyo. Opo. Pero sa lahat po ng nakikinig, sana po iwasan natin yung ganyang gawain, yung panluloko po ng ibang tao. Opo. Pag wala Kasi- tayong, ibig sabihin, ma'am Karen, pag wala tayong pambayad, medyo wag na tayong magkipagtransaksyon. Kasi umaasa Yes naman po. yung katransaksyon natin eh. Opo, Opo. kawawa din naman po. Kasi lalo na, negosyo din niya yan. Opo. Wala naman pong nagnenegosyo na walang hindi gumagamit ng kapital. Opo. Katulad nito, Opo. nagparenta ng sasakyan, umaasa nakikita, nalugi na, nakabalik pa yung Yes sasakyan niya, may mga sira na. Ayun, Hindi pa yun na nga po, nabayaran. sir. Ang mahal din pati, sir, yung mag-maintain ng Ay, opo. sasakyan. Opo. Opo. Kaya talagang kawawa din naman talaga si ma'am. Kaya hindi natin siya masisisi. Kaya kung talagang umabot na hanggang sukdulan yung yung pasensya niya na ubos na din. Opo. At gusto niya nang sampahan ng kaso yung nanloko sa kanya. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Captain Karen Perillo Ranyola, ang spokesperson ng Albay PPO. Maraming salamat, ma'am. Mabuhay Yes, po sir. kayo. Anytime, sir. Opo, God bless po. Ingat po kayo lagi. Opo, salamat. Okay. So, paano yan? Erlin, ayaw na talagang pumunta sa barangay. Sabi ni Kapitana, noon daw nagpupunta-punta ng barangay. Ngayon, hindi na nagpapakita. At may certificate, desidido ka bang sampahan siya ng kaso? Opo, pag hindi po siya, sir, sa amin nakipag-settle. Okay. Kasi ang sabi niya... Sige, siguro kung nanonood siya o nakikinig siya, malamang nakikinig at nanonood yun ngayon kasi alam niya nga na ikaw ay magrereklamo ngayon. Ano yung panawagan mo sa kanya? Anong tawag mo sa kanya? Ma'am Alabata, Sige. Ma'am Alfie. Okay.
Ma'am Alfie, kami po pumunta po dito sa Tabang Ora mismo para mas mapadali or matulungan po nila kami na makipag-settle ka po ba sa amin. Kasi kung yung hinihingi nyo po na OR, ibibigay po namin yun. Pero ang gusto po namin, once po na binigay namin yung OR, ay magbabayad din po kayo in cash. Kaliwaan, oh. Yun po. Para wala namang problema. Kasi kung totoo lang, alam nyo po na nagamit nyo yung sasakyan, nilaspag nyo na, sana mabayaran nyo na po kami kasi alam nyo po, kasi nagkaroon din po kayo ng sasakyan, alam nyo po yung feeling na pinundar po yun ng asawa ko, nilaspag nyo, kaya sana po ay magkaroon po tayo ng settlement, ma'am. Yun lang po. Okay. So, pinundar ito ng mister mo? Yes po, sir. Saan, anong hanap buhay ng mister? Isa po siya, sir, na seaman. Okay. So, gaano kasakit para sa'yo? Ilan anak nyo? Wala pa po Wala kami, pa. sir. Na. So, gaano kasakit na ganun yung nangyari, yung pinundar na sasakyan ng asawa, pinaghirapan niya, pinagpawisan niya, nalaspag at wala kayong nasingil? Gaano kasakit? Bali, sir, simula, sir, talaga nung August, sobrang stress na po ako talaga kasi June pa po, umuwi na po yung asawa ko. Kasi alam naman po natin pag seaman, pag nasa bakasyon, walang pumapasok. Lahat po kami palabas. Since po bago po yung umuwi yung asawa ko, nagpaayos po kasi kami ng bahay para yung nirerenta po nila, ma'am, ay may magandang kalalabasan. And then po, syempre po, June pa, yung savings po namin is puro po panggastos or kung may insurance, yung mga bills po namin na binabayaran. Ngayon po, naubos na. Kaya, nagdesisyon po talaga kami kung yun po yung gusto nila, Ma'am Amparo, na bigyan ng OR, isusunod din po namin. Basta po, bigyan din po kami nila ng yung eksakto pong payment. Magkano kasi yung babayaran nila? nasa 337 po. Tama-tama. Magpaparehistro ka lang naman, papagawa ka ng OR, bigyan mo ng OR. Bali for na lang po kami, sir, stamping na lang po kami ng BIR. Tapos Ayun. yung, ang pinaka, ko pa po dun, sir, is, nagdedesisyon po sila na ang ibabayad po namin nila po sa amin is monthly na 48. Kumbaga nag-fix po sila na 12,000 per week. Yung nasa kasunduan po namin is 2,000 per day. Per day, oo. Kasi hindi naman pare-parehas yung isang buwan. Mayroong 30 days, Tapos, mayroong meron 29. din po na minsan ginagamit po nila kung saan yung sasakyan. Ang napag-usapan po talaga namin is within Albay. Yun po. Ganun talaga kung minsan sa mga transaksyon may mga pumapalya. O kung nakikinig ka, Ginang Amparo Bulante Alabata. Hinahanap ka na yung kapitana sa barangay, hindi ka nagpapakita, hinahanap ka rin ni Herlin. 347,000. 337. Ma'am, baka naman mabayaran nyo. Ginamit nyo naman yung sasakyan. Laspag ng araw yung sasakyan. Bukas pa rin ang aming palatuntunan kung gusto nyo magpahayag ng inyong panig at paliwanag kaugnay ng reklamong ito. Hayaan mo, Herlin, aalalayan ka ng aming team upang makapagsampa ka ng formal na reklamo at nang mahabol mo yung hinahabol mo dito kay Ginang Amparo Bulante Alabata. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, munting hiling ng isang lola para sa kanyang butot balat na apo. Ora mismo nating tinugunan. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, isa muli sa inyo ang mapipiling matawagan at makatanggap ng 500 pesos sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com. At maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat.
Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa ating Tabang Ora mismo update, isang lola mula sa Bugtong, Legazpi ang dumulog sa ating tanggapan para sa kanyang apo na isang binatang lalaki na nagmistulang bata dahil sa kanyang kondisyon. Ang kaawa-awang bata pa ay iniwan na ng kanyang mga magulang at mayroon na rin kanya-kanyang pamilya. Kaya naman, hindi na rin nag-atubiling magpaabot ng tulong ang programa para sa apo ni Lola na si Kirby. Ang buong kwento, panuurin po natin. Wala talagang kwentang magulang kasi pagkatapos nilang inanak, pinabayaan na nila talaga. Parehas naman sila, sir. Wala namang masisisi halos. Obligasyon ng sinumang magulang na alagaan ang kanilang mga anak. May kapansanan man ito o wala. Ngunit sa panahon ngayon, hindi natin maikakaila na marami ng magulang ang lumalabag dito. Tulad na lamang ng kwento ng 17 taong gulang na binata na nagmula sa syudad ng Legazpi na nagmistulang bata ang kanyang katawan dahil sa kinakaharap na sakit na TB meningitis, isang uri ng sakit na apektado ang utak. Kasama natin ngayon si Lola Delia Abunda at Cheryl Sanado. Ang tiyahin ni John Kirby, ang 17 taong gulang na dumaranas ng sakit na tuberculosis, meningitis, na isang uri ng sakit na apektado ang utak. Bali po, nakahiga na lang siya, sir. Hindi na po siya nakakaupo, hindi na rin nakakarinig, tapos hindi na rin nakakapagsalita. Okay. Mula ba nung ipanganganak siya, ganito na yung sakit niya o ngayong malaki na siya saka lang nagkaroon ng sakit? Na-diagnose po siya, 4 years old po. 4 years old na. Ilang taong gulang na siya ngayon? 17 na po. 17 na, medyo matagal-tagal na, no? Nasaan po itong mga magulang ni Kirby at kayo yung nag-aasikaso? Ano po, naiwan po sa kanya, sa lola. Tapos sa amin ng mga tita. Iniwan itong si Kirby sa inyo? Apat na anak. Bakit nasaan yung tatay sa kananay? May mga pamilya na po sila. Nagkanya-kanya? Apo. Naghiwalay? Apo. Hiling ngayon ni Lola Delia at Tita Cheryl
ay ang pangunahing pangangailangan ni Kirby. Lola, sa araw-araw, ano yung mga pangangailangan ni Kirby? Yung nga, sugat, yung gatas, yung pangkain araw-araw, yung diaper na kuyak sa diaper. Sa diaper? Opo. So, nabanggit nyo, hindi nakakapagsalita, hindi nakakarinig, oo. hindi rin nakakakita? Hindi. Dahil dito, ay agad tayo nagbigay ng paunang tulong na grocery packs. Dahil po dyan, Lola Delia at Cheryl, mula sa aming programa, tanggapin nyo po itong paunang grocery para sa inyong pamilya. Yan po. Dadalhin nyo po yan pag uwi nyo. At may team po kami na ipadadala sa inyo para iabot ng personal kay Kirby ang higaan na kanyang magagamit. Ganon din ay ang iba niya pang pangangailangan tulad ng gatas at diaper. Bilang tugon sa pangangailangan ni Kirby, ora mismong tumugon ang aming team at ibinili na ng pangangailangan ni Kirby. Masama man ang panahon, itinuloy pa rin ng aming team ang pagbisita sa bahay ni Kirby upang personal na maihatid ang regalong handog ni Congressman Saldico. At pagpasok namin sa bahay, aming nadatnan si Kirby sa kwarto na nakadapa sa sapin na nagsisilbing kanyang higaan. Ibinahagi rin sa amin ni Tita Cheryl ang kanyang naging karanasan bilang isa sa mga nag-aalaga kay Kirby. Yung pakiramdam na lalo itong si Kirby, pag inaatake yan, pag dinadala ko sa ospital, napagkakamalan ako yung nanay, mahirap po talaga. Lahat naman ng mga anak niya, kahit itong mga panganay pa, simula sa panganay, hindi man kami makapagbigay ng lahat-lahat, pero talagang naaasikaso po talaga namin sila. Talagang dapat malakas lang palagi para kung ako pa rin yung susuko, wala nang matitira sa kanila. Ako lang naman po talaga palagi. Simula pa nung mga bata pa sila, iniiwan na talaga dito sila sa akin. Ako na sa kanilang nag-aasikaso. Hanggat buhay po ako at hanggat malakas ako, tutulungan ko talaga po sila. Kahit hindi nila tunay na pamilya ako, okay lang sa akin na tumulong po. Bago pa man mahuli ang lahat, nag-iwan na ng panawagan ang tiyahin sa mga magulang nito. Kay Rolly Rodriguez po, nananawagan po ako at sa mga pamilya niya po na minsan lang nakaalala. Sana naman, wag nilang ikahiya na mayroon silang pamilya dito na nag-aantay sa kanila. Kasi gaano lang naman yung makukonsume ng bata, kahit yung disabled lang na iniwan nila dito sa pamilya ng asawa ko. Nay, andito po kami sa inyong tahanan po para ibigay pong personal yung mga pangangailangan po ni Kirby po. Ito po, Nanay, yung mga... Ito po. Tapos ito, Nanay, yung... Kay Congressman Saldico, maraming salamat po at nabigyan niyo po kami ng panahon na mapuntahan po dito sa bahay, matulungan po si Kirby. Kahit po maulan, may bagyong konti, maraming salamat po na sa tulong po ninyo. Sana po ipagpatuloy niyo yung tulong niyo po, hindi lang sa amin, sa lahat po ng nangangailangan. Nagkulang man sa aruga mula sa tunay na mga magulang, pinunuan naman ng labis na pagmamahal ng lola at tiyahin na handang ibigay at isakripisyo ang lahat para kay Kirby. Saludo ang Ako Bicol Tabang Ora mismo sa lahat ng mga tumatayong pangalawang magulang na para sa mga batang inabandona o naiwan na ng kanilang mga magulang.
Siyempre, yan po yung pagmamahal ng tita at ng lola sa kanyang usabatang ito na si Kirby. At siyempre, ura mismo ding pagmamahal ng Ako Bicol Party List, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa ura mismong pagtugon sa pangangailangan po ni Kirby na naihatid po ng ating team. Eto na mga ka-aksyon! Tatawagan ko ng maswerteng nilalang sa hapong ito na mabibigyan ng 500 pesos. Siya ay isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Hello! Hello po. Magandang hapon! Magandang hapon din po, Sir Joshua. Opo, sino po ito? Si Monica Palmones po ng Piyudoran. Monica Palmones ng Piyudoran, Albay. O saan dyan sa Piyudoran? Dito po sa Salvacion, Barangay Salvacion. Ayan, Barangay Salvacion. Lagi ho ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico? Opo. Po. So, araw-araw po kayong nanonood. Anong trabaho nyo, Monica? Nasa bahay lang po, nag-aalaga ng mga anak. Bakit? Ilan ho bang anak nyo? 3 po. O yung mister ninyo, nasaan? Ay, nandito po, magsasaka. Magsasaka, ayun. Dadagdagan nyo pa yung 3 anak. Stop. Magaling siguro magtanim yan. Magaling yan. Anong pangalan ng mister mo? Rani po. Si? Rani. O Rani, baka magaling magtanim yan si Rani. Kasi magsasaka. Opo. Okay, maswerte ka ngayon, Monica, sapagkat ikaw ang tatanggap ng 500 pesos na maagang pamasko ni Congressman Saldico. Congratulations. Saan mo gagamitin ito? Ay, pambili ko po ng pangbaon ng 3 ko pong mga anak. Nag-aaral na yung mga anak mo? Apo, 3 po na high school yung isa, tapos 2 elementary. Ayun, okay. So, maganda naman at makakatulong ito sa pambaon-baon ng iyong anak. Okay, ano ang nais mong sabihin sa palatuntunang ito at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po kay Congressman Saldico at sa buong team ng Tabang Ora mismo. Ayun. Congratulations once again, Monica. Huwag mong ibababa ang telepono. May team kami nakakausap sa iyo para makuha mo ang magang pamaskong handog ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Luzon, Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman, ano pang inyong hinihintay? Abangan nyo! At baka kayo ang aming susunod na matawagan bukas at mabibigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Dalawa bukas dahil Friday. So, Monday to Thursday, tigi-isa. Pag Biyernes, 2 ang mananalo. Ayun, 2 500 bukas. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action 2 Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang mas